Magandang umaga po sa inyong lahat. Natutuwa po ako na nandito at mag-worship lead po muli sa inyong harapan. And thankful po ako dahil meron tayong online worship service na sama-sama pa rin tayo nagsasamba. Ngayon July po ay Missions Month and nakakatuwa po kasi kahit lockdown tayong lahat, naka-quarantine yung iba, nakikita natin na meron pa rin mga kapatid na nakakapag-evangelize, nakakapaggawa ng missions nila sa labas or kahit sa bahay lang. So nakakatuwa, nakaka-bless makita yung mga yun. And lately, niisip ko rin, pag may mga tanong ako at nakikita ko yung mga missionaries na ito, nakaka-inspire and magandang isipin na tayo, ano kaya yung role natin kahit na nasa bahay tayo, kahit na naka-lockdown tayo. And paano kaya tayo mag-evangelize sa iba? Paano kaya tayo magre-reach out sa mga kaibigan natin, sa mga kapamilya natin? Ito yung mga questions na pumapasok sa utak ko ngayon, lalo na the Missions Month ngayon. And remind ako ni God na even before I am able to reach out to my friends, kailangan important na natatandaan natin kung sino siya mismo. Sabi sa Psalm 46 verse 10, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in all the earth." So God wants us to know Him personally before we can even begin to preach the gospel. Sana as we worship this morning and as we continue ngayong uncertain times, ay hindi tumitigil yung relationship natin with God. And yung love na pinapakita niya sa atin ay mapapakita natin sa iba. So, kilalanin muna natin ang Diyos. Let's worship Him for who He is, kung sino ang identity niya. He is our waymaker. He is everything. He is God Almighty. Umawit po tayo. Keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
is who you are. That is who you are. Even when we don't see it. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Sing, that is who you are. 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 Yes, Lord. That is who you are. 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 Thank you, Lord. Thank you for this morning. Salamat sa pagdala sa amin sa harap niyo, Lord, for us to worship you, to pray to you, Lord, and to see your glory through this worship. Salamat, Father, for being our way maker, for our promise keeper, for being the miracle worker during these hard times. And we know that kahit gaano pa kahirap yung sitwasyon, and kahit nakikita namin yung mga nangyayari, Lord, we know that who you are doesn't change, and yung identity nyo, Lord, ay tunay pa rin. So we thank you, Father. Be with us for the rest of this worship service. Fill our hearts with purity. Fill our hearts with your Holy Spirit, Lord. We thank you for this morning. In Jesus' name, Amen. At dahil Missions Month po ngayon, dadako naman po tayo sa isang ministry report na isa sa mga missionaries natin, si Ate Eva Abad po. Uncles and aunts for your prayers and support. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Hello, I'm Phương. I'm 18. After high school, I want to study at Becquarie University, and I wish I would be an engineer about chemistry. My best thanks to all of you. I hope that you will have a good health and more blessings. Your sponsor.
Hello, I'm Kim. I like traveling. I like to go to China someday. Thank you, Uncle and Aunt, for supporting me on my studies. God bless you. All our treasure turned to ashes in the light of you. Hello, Mr. Professor. I want to tell you something. My name is Nhi. I'm turned to 18 in this month. Thank you for supporting me on my study. I hope you can support many children like me. I hope children are safe, be good, healthy in this time because this is in dangerous time in many countries. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Praise and glory, honor and strength unto our God, matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praise and glory, honor and strength unto our God, matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, ayo, ayo, ayo. Hallelujah, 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 hallelujah. Xin Cha dạy cho con từng giờ thương phúc, xin giữ con bên Ngài luôn. There is no one like our God. There is no one like our God. Con muốn nói là con cảm ơn các cô các chú đã cầu nguyện cho con, và con cảm ơn các cô các chú đã quan tâm cho con và yêu thương con. Con chúc các cô các chú sức khỏe. There is no one like our God. Dạ con muốn làm người ca sĩ. Dạ tại vì hồi nhỏ con đam mê âm nhạc hồi nhỏ. Con muốn nói là con cảm ơn những người đã tài trợ con, tài trợ con, và con muốn nói là cảm ơn những người đã tài trợ con trong những năm qua. There is no one like our God. There is no one like our God. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. There is no one like our God. We sing, there is no one like our God. Restrain, this is our God. Try to sing praise, glory, honor and strength unto our God, for matchless, endless, love unrestrained. This is our God, this is our God. Ayo, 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 ah. Ayo, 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 ah. Ayo, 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 ah. Hi, I'm Nguyên. I'm in grade 9.
I want to be an technician. I want to fitting. Thank you your helping and playing for me. Hello, my name is Miles. I want to be a cook because I love to make food. Thank you, Uncle and Al, for helping me on my studies. Hi, my name is Yang. I want to be a police officer. Thank you for helping me for many years. I love you. Xin chào. In behalf of our precious children and their families in Vietnam, we deeply thank you for your loving support and prayers so that we will all learn to give thanks in any circumstances in our lives and to do something worthwhile to uplift their hearts and their loved ones. We are praying that those who are infected worldwide will get better and be free from this COVID-19 pandemic in Jesus' name. Our kids are now skipping summer holidays and are back to school to make up for the 3 months off. May God be our sweet refuge and strength in times of trouble. Thank you for hanging in with us to touch precious lives in seeing holistic growth of these precious children. May God bless you in return and our love and prayers also for good health, covering, and blessing to you and your family. We love you. Shalom. Isang magandang araw ng linggo sa ating lahat, mga kapatid. Ang buwan po ng Hulyo ay itinalaga bilang Missions Month at para po sa linggong ito, bago natin ihayag sa Panginoon ang iba pa nating mga panalangin at hangarin, atin pong itaas sa Kanya ang isa sa ating sinusuportahang manggagawa ng Panginoon na si Binibining Eva Abad na nasa bansang Vietnam. Tayo po ay lumapit sa presensya ng Panginoon at sabayan po ninyo ako sa panalangin para kay Eva Abad. Manalangin po tayo. Una sa lahat, Panginoon, nais naming papurihan at pasalamatan ka sa pag-iingat mo sa bansang Vietnam sa panahon ng pandemyang ito ng COVID-19. Salamat, Panginoon, sa maagap nilang pagkilos para makontrol o makontain ang iba yung paglaganap ng kinatatakutang virus. Nagpapasalamat kami, Panginoon, kung paano iniingatan din si Eva at ang mga kabataang kanyang patuloy na tinutulungan sa lugar ng Saigon, Cu Chi, Bien Hoa at Long An. Salamat at may internet access ang ilang kabataan doon upang magawa ang kanilang online studies. Salamat din sa mga naging activities na pinagkakaabalahan ng mga kabataan habang sila ay hindi maaaring lumabas dahil sa banta ng COVID-19. At ngayon, lubos ang aming papuri sa iyo, Panginoon, dahil sila'y nakabalik na sa kani-kanilang paaralan. Inyo pong patuloy na pag-ingatan ang mga kabataang ito, ang kanilang pag-iisip, kalusugan, at ang kanilang pananampalataya sa iyo, O Diyos. Naway ang pagtitiwala sa iyo ng mga kabataang ito, ang kanilang pagsisikap, at ang kanilang pagsisikap ang magdadala sa katuparan upang makapagtapos sa kanilang pag-aaral. Dalangin namin, Panginoon, na sila'y maging instrumento mo at mabuting halimbawa upang mas marami pa ang makakilala sa iyo, Panginoon, at makaranas ng iyong pag-ibig at kabutihan sa lahat na nagtitiwala sa iyo doon sa Vietnam.
Inyo pong pagpalain si Eva at ang mga tumutulong sa kanya sa mga programa o proyekto na meron sila para sa mga kabataan doon. Puspusin mo sila ng iyong banal na espiritu sa lahat ng pagkakataon upang manatiling masigla, malakas at puno ng pag-ibig ang bawat pagkilos nila doon. Salamat sa pagkalinga at paggabay ni Eva sa mga kabataan sa Vietnam. Dalangin din po namin Panginoon na umapaw ang tulong sa mga kabataang ito upang ang inyong misyon sa lugar na iyon ay maging ganap sa pamamagitan ni Eva ayon sa inyong panahon. Pagpalain mo nawa Panginoon si Eva at ang gawa ng kanyang mga kamay sa Vietnam sa pagpapalawak ng iyong kaharian. Tulad ni Eva Abad, dalangin din namin Panginoon ang iba pa ninyong manggagawa na sina Bel Beranya, Crisendote Gregorio, Lem Castro, maging si Hilda Panginoon na inyong itinilaga sa kanilang mga gawain. Salamat Panginoon sa kanilang pagpapapagal at sa patuloy mong paggabay sa kanila. Dalangin namin ang sapat na kalakasan hanggang maabot nila ang layunin mo para sa kanila at maalala nila ang sinasabi mo sa Isaiah 40:31 na sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod, sila'y lalakad ngunit hindi manghihina. Hinihiling din namin Panginoon ang probisyon para sa lahat ng kanilang pangangailangan, maging sa gawain o personal nilang mga pangangailangan. Naniniwala kami Panginoon na inyong tutugunan ang lahat na ito ayon na rin sa inyong salita sa Philippians 4:19. Na buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay mo ang lahat ng kanilang kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Pag-ingatan mo rin sila, Panginoon, laban sa anumang karamdaman, kapinsalaan at panganib. Higit sa lahat, Panginoon, inyo pong panatilihin ang kasiyahan sa kanilang paglilingkod na magpapatibay sa kanila sa harap ng anumang pagsubok at dagok sa kanilang ministeryo. Ang inyong mapagpalang mga kamay ay sumakanila, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong katapatan at kabutihan. Panginoon, tinataas ko po ngayon sa inyo ang aming bansa. Una, pinupuri ka namin sa mga patuloy na gumagaling sa karamdaman dulot ng COVID-19. Nagpapasalamat din kami sa mga nakabalik na sa kanilang mga trabaho at natutustusan na ang araw-araw na pangangailangan. Salamat sa pag-iingat mo sa lahat ng humaharap sa mga may sakit, ang aming mga health workers. Bigyan mo sila, Panginoon, ng sapat na kalakasan ng espiritu, katawan, at isip sa pagkalinga sa mga may sakit. Nagpapasalamat din kami sa mga pagtutulungan ng mga mananaliksik upang mabantayan ang takbo ng kumakalat na virus at makapagbigay ng tamang ulat ukol sa estadistiko ng epekto ng virus. Sa kabila ng lahat ng ito, Panginoon, ang aming bansa ay hindi pa rin nakahuhulag po sa pagdami ng kaso ng mga positibo sa COVID-19. Tumataas ang bilang ng mga positibo sa araw-araw sa iba't ibang parte ng aming bansa. O Panginoon, patawarin mo kami kung hindi man sapat ang aming bahagi sa pagkontrol ng virus na ito. Patawarin mo kami sa anumang kapabayaan at kakulangan sa pagharap sa pandemyang ito. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan kami pinanghihinaan ng loob at nawawalan ng pag-asa. Tulungan mo kami patuloy na umasa sa iyong makapangyarihang kamay upang mapuksa ang virus na ito. Muli naming pinakakatiwala sa iyo, Panginoon, ang mga bagay na wala kaming kontrol. Ituro mo, Panginoon, sa aming pamahalaan ang tamang direksyon at focus sa pagbibigay solusyon sa mga suliraning kinaharap ng aming bansa. Kami nagsusumama sa iyo, Panginoon. Kahabagan mo ang aming bansa sa pagharap sa pandemyang dulot ng COVID-19. Magkaroon po sana ng mga konkretong aksyon sa sistemang pangkulusugan ng aming gobyerno. At para sa lahat po ng mga health workers at mga frontliners, dalangin namin ang matatag at sapat na supply ng mga PPEs, gamot at iba pang mga kakailanganin upang mas epektibong makontrol ang pagkalat ng sakit. Sa gitna ng laban sa pandemyang ito, puksain mo, Panginoon, ang korupsyon, ang mga mananamantala at gumagamit sa kasalukuyang sitwasyon upang
pagpasasa sa kaban ng bayan. Naway magamit ng tama ang perang inutang ng aming bansa, lalo na sa pagtulong sa aming mga kababayang sadlak na sa kahirapan. Magugulan nawa ng sapat na halaga ang mga pagsasaliksik para sa lunas at bakuna para sa virus na ito. Gawin mong may takot sa iyo ang aming pamahalaan, Panginoon. May paggalang at kumikilala sa karapatang pantao. Mahabagin at may pagkilos para sa kapakanan ng mamamayan. Naniniwala kami, Panginoon, na sa iyong tamang panahon, magiging mabuti ang lahat at matatapos din ang pandemyang ito. Walang imposible sa iyo, Panginoon, kaya't muli naming pinagkakatiwala ang lahat sa iyo tungkol sa aming bansa, maging ang mga bansang nakararanas ng kahirapan at kapabayaan sa paglaban sa COVID-19. Para sa kapatiran ng Lord of Life Christian Fellowship, sa kanilang mga pamilya at kaanakan, nagpapasalamat kami sa patuloy mong pag-iingat, pagpapagaling sa mga nagkakasakit at pagpapalakas sa katawan at espiritu. Maraming salamat sa mga kasagutan sa mga panalangin para sa probisyon, trabaho, at iba pang pagkakakitaan upang matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Patuloy naming dalangin, Ama, ang sino pa man sa amin ang hindi pa nakaaahon sa patuloy na epekto ng pandemyang ito, maging sa pangkabuhayan, sa mental at pisikal na kalalagayan. Kahabagan mo kami, Panginoon. Tinataas din namin, Panginoon, ang bawat komunidad na dumarami ang mga kaso ng mga nagpositibo sa COVID-19 mula sa mga frontliners at mga residente sa mga komunidad. Hiling namin ang inyong proteksyon at pagpuksa sa pagkalat pa ng virus na ito. Igawad mo, O Diyos, ang agarang pagpapagaling sa mga nagkasakit. Pag-ingatan mo, Panginoon, ang mga frontliners sa bawat komunidad na ito. Palakasin ang resistensya ng mga residente at naway maging mas maingat at responsable pa ang bawat isa sa pagharap sa COVID-19. Walang nakalilingid sa iyo, Panginoon, anuman ang aming kalalagayan at pinagdadaanan. Nalalaman mo ang mangyayari bago pa man sumikat at lumubog ang araw. Ang lahat ay nasa iyong mga kamay, Panginoon. Buong pagtitiwala pa rin kami sa iyo, O Diyos, dahil alam namin na mahal mo kami, ang iyong mga anak at nilalang. Tulad nga ng sinabi mo sa awit 103 verse 17, na ang pag-ibig mo, Panginoon, ay tunay na walang hanggan sa sinuman na sa iyo'y may takot at pagmamahal. Ang matuwid mong gawa ay wala ring katapusan. Pinupuri at itinataas ka namin, Panginoong Hesus, sa iyong kadakilaan. Ito ang aming samot dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Hesus. Amen at Amen. Minsan mahirap isipin kung saan ba tayo tinatawag ng Diyos? Sa international missions ba? Full-time ministry? Or pwedeng sa workplace, sa bahay, sa pamilya natin? Or sa mga lugar na yung community may ibang relihiyon? And maraming options, maraming directions na pwedeng puntahan ng mga buhay natin. And lalo na ngayon na may pandemic, mas mahirap isipin, mas uncertain yung haharapin natin for the next months or years. And kahit ako, parang kinakabahan or iniisip kung ano bang magiging itsura ng ministry ko sa susunod na mga taon. And niremind ako ni God through Peter's story. Nung nakita niya si Jesus Christ na naglalakad sa dagat, ang sabi niya sa Matthew 14 verses 28 to 29, "Lord, if it's you," Peter replied, "tell me to come to you in the water." And ang reply naman sa kanya ni Jesus ay, "Come." And sana tayo may willingness to ask God to bring us with Him, kung ano yung calling niya for us, kung ano yung dagat man na haharapin natin this 2020, sana harapin natin yun with faith in our God. So, patuloy po tayong umawit ng oceans. Call me out upon the waters, I've made an
Thank you, Lord. Thank you for the reminder. Thank you for the challenge na lumapit kami sa inyo. That we can ask you, Lord, to guide us, to bring us to where you want us to be, Lord. Lord, we ask for faith. We ask for wisdom as we continue, Lord, with what's going on sa paligid namin. As we continue trying to reach out to the people who are still lost. Thank you, Father. In Jesus' name, Amen. Ngayon naman po ay maganda po tayo para sa mensahe ng Panginoon. Magandang araw po sa ating lahat. Isa nga po talagang pribilehiyo muli na humarap sa inyo kahit pa virtually. Pero sa totoo lang po, mas gusto ko po kayong makita na. Namimiss ko na rin po ang fellowship natin sa church. Pero pansamantala ay tiyagain muna natin na dito po muna tayo makapag-aral ng salita ng Panginoon. At sa totoo lang po, dahil sa pandemic na to, hindi po ba nakakapagod makinig ng balita? Lahat na lang po ng balita na nakikita natin ay parang negatibo po, no? Andyan yung pagtaas ng COVID, yung mga nangyayari pong hindi maganda. Yan na lang po lagi nakikita ng balita at parang no choice naman po tayo. Yun lang yung makikita natin madalas. Pero sa totoo lang po, pandagdag lang din po sa stress ay yung trabaho. Ako po personally ay work from home. Starting pa lang po ng 4th quarter ng March sa school year po namin ay tunay nga po na talagang puspos ang aming pagtatrabaho sapagkat dumoble po, no, ang hirap ng pagtatrabaho dahil bukod na nasa bahay ka, syempre lahat online at nakakapagod po talaga. At ngayon, ang track po ng DepEd ay online. Eventually magbe-blended yan, blended learning o yung magkahalong online at face-to-face kapag medyo umayos na po yung sitwasyon natin ng COVID. Pero sa totoo lang po, sa school po namin ngayon, full online po kami hanggang sa next year. Pero sa totoo lang po, speaking of pagtatrabaho, ang dami pong kailangan gawin talaga, sa totoo lang. At madalas nasi-stress na po ako. At syempre po, nandyan yung kabagutan din na wala ka pong magawa masyado dahil no choice ka, kailangan po magtrabaho sa bahay. Pero sa totoo lang po, napakaliit po ng mga bagay na to kumpara po sa problema po na kinakaharap po ng ordinaryong Pilipino po na nagtatrabaho. Nandyan po yung hirap sa pagsakay, no? Grabe po yung pagko-commute. Hindi ko po alam sa inyo pero nahihiya po ako, no? Dahil sa mga simpleng reklamo ko na nagtatrabaho ako sa bahay via internet, nakikipag-meeting ako via Zoom. Pero itong mga taong ito, at marahil ilan po sa atin, ay kailangan pong pumasok at wala po silang masakyan. At syempre po may new normal na po. Meron pong mga nagbabike, meron po na sumasakay sa trend, pero wala na, bawal na po yung siksikan, ano? Sa pagbabike naman po, pag-bike to work po, napakahirap din. Syempre, pagod ka na po pagdating mo pa sa trabaho, no? Nagtatrabaho ka pa. Pero hindi lang po yan, no? Speaking of trabaho po, no? Sa totoo lang po ay marami rin po sa atin ang nawala ng trabaho marahil, no? Sa Pilipinas, bumagal po ang ekonomiya natin at sabi nga po, libo po na mga small and medium enterprise po ang bumagsak dahil po sa lockdown, dahil po dito sa COVID. Kaya naman po, tunay nga po na mahirap yung trabaho sapagkat yung mga kumpanya nga nahihirapan at syempre sila din po ay kailangan magbawas ng kanilang trabaho, mga nagtatrabaho para sa kanila. Nandiyan din po yung mga OFW, nawalan po sila ng trabaho abroad. At ngayon bumabalik po sila. Tapos ngayon hirap po sila pag nakakakita po ako sa balita ng mga nasa stuck sa airport o sa mga bus station. Grabe po, no? Ang paghihirap ng mga manggagawa. Pero speaking of trabaho, kailangan po ito. Necessary po ang trabaho. At yan po ang magiging paksa natin ngayong araw na ito patungkol po sa trabaho. At inaaya niya ako po kayo na buksan po ang inyong mga Biblia sa 1 Timothy chapter 6 verses 1 to 2. Sabi po dito, let all who are under a yoke as bondservants regard their own master as worthy of all honor, so that the name of God and the teaching may not be reviled. Those who have believing masters
must not be disrespectful on the ground that they are brothers. Rather, they must serve all the better since those who benefit by their good service are believers and beloved. Sa Filipino po, sabi po, ang mga alipin ay dapat magpakita ng buong paggalang sa kanilang mga amo upang walang masabing masama laban sa pangalan ng Diyos at sa ating aral. At kung ang kanila namang amo ay kapwa nila mananampalataya, ang kanilang pagiging magkapatid ay hindi dapat maging dahilan ng hindi nilang paggalang sa mga ito. Sa halip, dapat nga nilang pagbutihin ang kanilang paglilingkod sapagkat ang nakikinabang sa kanilang paglilingkod ay mga mananampalatayang minamahal nila. Ituro mo ito, okay? At ipatupad ang mga bagay na ito. So dumako po tayo sa outline po ng ating aaralin po ngayong araw na ito. Ang paksa po natin ay Christians who work. Ang tema po ay addressing frequently asked questions of Christians who work. Ang una pong katotohanan na ating titingnan ay what is God's instruction about working for someone and how to follow it? Pangalawa po, why should we follow it? Pangatlo po, what if I work for a Christian? Marahil po, yung mga tanong na ito ay katanungan po natin. Madalas hindi naman po ito hayagan na itinatanong agad-agad, pero marahil sumagi po sa isip natin ng bagay na ito. Marami po sa atin nagtatanong kung bakit nga ba mahalaga ito para sa atin. Ano nga ba to, no? Ano nga ba tong bagay na ito na pwede nating pakinabangan sa aaralin natin ngayong araw na ito. At hindi ko po alam ang sitwasyon ninyo sa buhay, pero alam po ng Panginoon. At marahil po, iba-iba ang ating mga nararanasan. Marahil po ay isa po tayo sa mga ito. Estudyante pa lamang tayo. Meron po yung nahihirapan po sa pagtatrabaho. Meron po yung hindi mabuti ang kanilang amo o boss. Meron naman po sa atin na pwedeng walang trabaho o yung hindi makapagtrabaho. Meron din naman yung may trabaho at syempre yung iba po. Hindi ko po alam kung ano pong kalagayan ninyo ngayon. Pero marahil po ay isa po kayo dito o hindi ko po nabanggit. Pero alalahanin niyo po, naniniwala po ako na mangungusap po ang Panginoon sa ating lahat sa pamamagitan ng mga talatang ito. Bigyan ko lang po kayo ng konting context pero bago po yun ay manalangin po muna tayo. Panginoon, salamat. Kayo po ang dakilang Diyos na lumalang po sa lahat sa amin. Kayo po ang nakakaalam kung ano po ang mangyayari sa hinaharap at kung ano pong nangyayari sa kasalukuyan. Panginoon, salamat dahil alam ko po na nasa plano niyo po ito. Salamat Panginoon sa kalayaan na meron po kami para po makinig po ng inyong salita. Salamat Panginoon sa teknolohiya na binigay niyo po sa amin para po makapag-aral po kami ng inyong salita kahit po malayo kami sa isa't isa. Panginoon, gamitin niyo po ako bilang instrumento ninyo. May I be a mouthpiece for you, Lord God, na maipahayag ko po ang mga katotohanang nais mo po marinig ng bawat isa sa amin. Panginoon, buksan mo po ang puso't isipan namin. Kayo po ang magpira-piraso ng tinapay ng buhay at pakainin po ang aming mga kaluluwa. Salamat Panginoon. Ito po ang dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. At dako na po tayo sa konteksto, no? So pag tinignan po natin yung konteksto ng ating mga talata, una po, ang 1 Timothy po, okay, ay isang sulat. Okay, sulat po ni Apostol Pablo kay Timoteo. Pero ang tema po ng kasulatan na ito ay dapat ang mabuting balita o gospel ay nagdudulot ng praktikal, okay, at nakikitang pagbabago sa mga naniniwala dito. Okay? Sa mga nananampalataya kay Kristo. In short po, godliness. So, diyan po natin papaikutin, no? Ang dapat po, no, pag dinignan po natin yung context niyan, ay maintindihan po natin, no, kung saan po patungo ang sulat na ito ni Apostol Pablo kay Timoteo. Pag dinignan po natin yung outline, ay makikita po natin na meron po itong 8 bahagi. Una po, okay, salutations. O, pagbati. Pangalawa po, andyan po, no? Okay, nakikita niyo po ba? No? Confronting the false teaching. Okay, so mahalaga pong tema yan. Tandaan niyo po yan. Pangatlo po, descriptions of a gospel-shaped living.
Pang-apat po, yung purpose po ng pagsulat niya. Okay, patungkol po sa behavior po ng iglesia. Pang-lima po, identifying the false teaching. Pang-anim po, how Timothy should be shaped by the gospel. So from church po to individual, no? So mas personal po, no? Pang-pito po, how specific groups in the church should be shaped by the gospel. So naiintindihan po ni Apostol Pablo na meron pong mga pagkakaiba-iba ang mga tao sa iglesia. Kaya naman po, inaddress niya po ang mga bagay nito. At last but not the least po ay yung pang-walo po, confronting the false teaching once again. So, malaki pong tema po yung false teaching at tandaan niyo po yan sapagkat gagamitin po natin yan mamaya sa ating pagbubulay-bulay na sila. Pero ang ating talata po ay galing po sa ikapitong bahagi, no? So, how specific groups in the church should be shaped by the gospel. Okay, so tandaan niyo po, nandiyan po, no, yung 1 Timothy chapter 6 verses 1 and 2 ay nandiyan sa bahaging iyan. At yaman din lamang po na alam na po natin yan. At patuloy po tayo sa pag-aaral. No? Napakahalaga po na ang kaalaman po sa katotohanan ng Ebanghelyo at sa salita po ng Diyos ay humuhubog po sa ating buhay. Dapat po talaga may pagbabago o binabago po tayo ng mabuting balita na ating narinig. At kung ating pong titignan ang mabuting balita sa sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ay mapapansin po natin na kaakibat po nito ang gawain. Ang trabaho po, na meron po tayong trabaho na dapat gampanan bilang mga mananampalataya. Hindi lamang po sa iglesia, kundi po sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Tandaan po natin, okay, tayo po bilang mananampalataya ay dapat po inaipapahayag po natin ang ating pananampalataya sa ating pang-araw-araw na buhay. Trabaho po. Speaking of trabaho, pag-usapan po natin yung definition ng trabaho. Ano po ba ang trabaho? According po sa Merriam-Webster Dictionary, sabi po dito, to exert one's physical or mental aspects, especially in sustained effort for a purpose or under compulsion or necessity. Ulitin ko po, to exert one's physically or mentally, especially in sustained effort for a purpose or under compulsion or necessity. Ang ganda po, napaka-lawak po ng kahulugan ng trabaho. Kaya naman po, dapat po natin tignan ang konseptong ito dahil mahalaga pong konsepto ito sa Biblia. Ang tandaan po natin, meron po tayong tinatawag na theology of work at malaki pong tema ito sa iglesia, sa Bible po, no. So ano po ba yung theology of work, no? Bibigyan ko lang po kayo ng konting background kung ano po yung theology of work. Wala po tayong masyadong oras para po i-discuss ng buo ito, pero bibigyan ko po kayo ng konting detalye about it. Una po, according po sa theology of work, God is always at work. At makikita po natin yan sapagkat ang Panginoon ay hindi po natatapos sa pagtatrabaho. Ginawa niya po ang kanyang sansinukob ng 6 na araw, ginawa niya rin po ang 7th day for rest, at patuloy po siyang gumagawa sa ating mga buhay ngayon. Pangalawa po, God created us to work. Tandaan po natin, nung gawin po si Adan at si Eva, ay binigyan po sila ng responsibilidad. Hindi po yung papetiks-petiks lang sila, no? Kundi binigyan po sila ng purpose at yan po ay ang magtrabaho. Pangatlo po, work is not a punishment. Marahil po dahil po ang hirap-hirap po magtrabaho, ang hirap po maghanap ng trabaho, at pag nagtatrabaho na mahirap talaga, ay iniisip po natin na parusa ito ng Panginoon sa atin. Pero hindi po. Malinaw po na tema po sa Biblia na ang trabaho po ay ginawa ng Diyos para sa atin. It's our purpose po. No? Ibinigay niya po yung responsibilidad na yon sa atin. Ang nangyari po ay humirap lamang po ang trabaho nung tayo po ay nagkasala. So tandaan po natin yan, mahalaga po yun. Ang trabaho po ay hindi po punishment para sa ating kasalanan, kundi humirap po ang trabaho dahil po sa kasalanan. Pangapat po, working is fulfilling God's purpose for us. Okay? Tama po yun, no? Next po is God is working through the church.
kumikilos po ang Panginoon sa pamamagitan ng iglesia. Okay, nandiyan po ang God is working in us. Sa pamamagitan po ng banal na Espiritu po, gumagawa po ang Panginoon sa ating mga buhay. Next po is God is working with us. Partners po tayo ng Panginoon sa paggawa. So tandaan po natin yan, no? Mahalaga din po konsepto yan. At last but not the least, the followers of Christ, regardless of one's vocation and situation, must work to fulfill the work of God. Yan po ang responsibilidad natin. At yan po, at dahil nabigyan ko na po kayo ng konting context para po sa ating pagbubulay-bulayan ngayong umaga, ay naway maalala nyo po itong mga konseptong ito para po mas madali po ang pagkaintindi natin sa mga aaralin po natin. Sige po, sinimulan na po natin ang ating pag-aaral. Pag-usapan po natin ang una pong katanungan, no? Na ating pong titingnan ngayong umaga. Una po, what is God's instruction about working for someone and how to follow it? Ang kasagutan po dyan ay nasa ating talata na po. Sabi po dyan, regard their own masters as worthy of all honor. Sa Pilipino po, ang mga alipin ay dapat magpakita ng buong paggalang sa kanilang mga amo. Sa totoo lang po, lahat po tayo ay may pinaglilingkuran. Kung ikaw po ay anak, andyan po yung mga magulang mo. Kung ikaw po ay empleyado, meron kang boss. At naalala niyo po ba itong phrase na ito? Kayo ang boss ko. Sa lahat po halos ng mga speeches po ni dating Pangulong Noynoy Aquino ay nabanggit niya ito, no? At yan po yung essence po ng democracy. So, tandaan po natin, no, na lahat po tayo ay may pinaglilingkuran. Kaya po sabi po ng talata ay, let all who are under a yoke as bondservants. All. Very specific po si Apostol Pablo, no? Let all who are under a yoke as bondservants regard their own masters as worthy of all honor. Pag sa ibang translation po, yung bondservant ay slave. Ano po ba yan? Sa konteksto po ni Apostol Pablo at ni Timoteo, sa panahon na yun, marami pong nagsisilbi bilang bondservant. Pag sinabi pong bondservant o slave, ay hindi naman po nangangahulugan kung ano yung madalas po natin maisip as slave, no? Madalas po ang ating po naaalala pag binanggit po yung slave, ay yung alipin talaga, katulad po ng mga African Americans, no? Nung sila po ay mula sa Africa, dinala po sa Estados Unidos at sa kontinente po ng Amerika, ay inalipin po talaga sila, no? Pero nung panahon pong yan, ay hindi naman po ganun ang pag-aalipin or pagiging bondservant. Ang bondservant po ay either kapareho po ng ano po yung nakagistan po natin sa panahon po na wala pa po yung mga Kastila sa Pilipinas. Naalala niyo po ba may aliping sa gigilid, meron din aliping na mamahay. So yung aliping sa gigilid, laging nasa gilid, hindi po nangangahulugan na wala naman siyang kalayaan. Meron po. Ganon din po yung namamahay. Isipin po natin yung mga yan. No? So yung bondservant po or slave during that time, ang meaning po niyan ay hindi naman po preso ang mga taong ito. Sila po ay mayroon pa rin kalayaan, mayroon pa rin silang kakayahang bumili. Kumbaga, sa panahon ngayon, nagtatrabaho. Kaya ano naman po dapat gawin upang sundin ang instruction? Kasi may instruction po kanino? Sa lahat ng bondservants. At nabanggit ko nga po kanina, lahat naman po tayo may pinaglilingkuran. Sabi po ng talata, regard their own masters as worthy of all honor. Or sabi nga po sa Pilipino, ang mga alipin ay dapat magpakita ng buong paggalang sa kanilang mga amo. So sa paanong paraan po ito mapapakita? Dalawang pamaraan po, no? So una po ay respetuhan natin sila. Ang pagbibigay galang po ay hindi lamang po dapat lip service o kapag kaharap lamang sila. Ito ay nagkakaroon ng mataas na pagtingin sa ating mga amo o sa ating mga boss. Hindi po dapat dahil sila ang pinakamagaling, hindi dapat dahil sila yung pinaka maayos, pinaka mabait, o pinaka sa lahat. Okay, so kahit anumang bagay, kundi dahil po tagasunod po tayo ni Kristo at sila po ay ating pinagsisilbihan.
Sabi nga po ng talata no, sa Colossians chapter 3 verses 22, sabi po dito, bond servants, obey in everything those who are your earthly masters, not by the way of eye service, no, as people pleasers, but with sincerity of heart, fearing the Lord. So dapat po, no, atin po silang respetuhin, igalang. Okay? So yan po, no, si Apostol Pablo din po ang sumulat niyan, no, sa iglesia po ng mga taga-Kolosa. Kaya kung iisipin niyo po, no, talagang nasa tema po, no, yung pagbabanggit po ng Apostol Pablo kay Timoteo ng mga bagay na to para ipahayag din po sa mga mananampalataya. At may sinasabi din po ang Ephesians chapter 6 verses 5 and 6. Basahin po natin. Sabi po dito, bond servants, obey your earthly masters with fear and trembling, with a sincere heart, as you would Christ, not by the way of eye service, as people pleasers, but as bond servants of Christ, doing the will of God from the heart. At kung iisipin niyo po, no, yung mga bagay na yun, no, yung instruction po ay hindi po nagbabago. May consistency po si Apostol Pablo sa kanyang mga pahayag. Ang sinasabi niya po dito, respetuhin po natin sila. Hindi po pwede yung kapag nakaharap ng, no, lip service, eye service, or pleasing lang po yung i-please lang po yung tao. Kundi with sincerity po, respetuhin po, igalang po natin sila. Kakaibat po ng mataas na pagtingin at pagrespeto sa kanila ay paggawa din po ng ating best or working excellently. Yan po ay nagbibigay din po ng karangalan or honor. Kaya nga po sinasabi po sa mga anak, no, sa Ephesians 6:1, no, obey your parents in the Lord, no? Or sa 10 Commandments, nandun po yung honor your father and your mother. Hindi po ba ang mga anak para po bigyan ng pugay, no, parangal ang kanilang mga magulang, ay sinusunod po nila at ginagalang ang kanilang mga magulang. At dahil po dyan, makikita po natin na dalawang aspeto po ang tinutumbok po ni Apostol Pablo. Una po, sa una pong pamaraan ay true respect. Kumbaga, pag tinignan po natin yan po ay panloob or internal na aspeto po, no, ng sinasabi po ni Apostol Pablo sa kanyang instruction. At ngayon po, tingnan naman po natin yung pangalawa. Pangalawa po is true excellence. Kumbaga po, ito naman yung panlabas or external, yung nakikita at nararanasan. Sabi po, sa Colossians chapter 3 verses 23, alam po natin to, whatever you do, work heartily, as for the Lord and not for men. Pero bigyan ko lang po ng emphasis, whatever you do, work heartily. Sa Pilipino po, ng buong puso, no? Ng buong puso po, gawin po natin yun. To honor po, no? Okay, ang ating mga amo, ang ating mga boss, ang ating mga leader, ang ating mga magulang, dapat buong puso po natin gawin ang ating mga responsibilidad. Pero tayo po sa ating kultura, meron po tayo, no, na sinasabi yung okay na yan. Pwede na yan. At hindi po yun maganda. Sa English po, mediocrity. No? So, kung iisipin po natin, hindi pwede po yung okay lang. Hindi po pwede yung pwede na. Dapat po the best. Kasi po, alalahanin po natin, katulad po ng mga pinapahayag po patuloy na mga verses po na ating tinitignan, ay para po ito sa Panginoon. Dahil po tayo ay mga mananampalataya ni Kristo. So, magkaroon po tayo ng konting reflection po, no? Ito po yung mga reflection questions po na bibigay ko po sa inyo para pagbulay-bulayan nyo po, no? Patungkol po sa unang katotohanan po na ating tinignan. Nung ating sinagot po yung unang katanungan. No? Una po, nire-respeto ba natin ang mga nangunguna sa atin? Sa bahay po, sa iglesia, sa trabaho, sa school, at sa lipunan. Pangalawa po, sa paanong paraan natin mabibigyan ng honor ang mga nangunguna sa atin? Pagbulay-bulayan po natin. Tandaan po natin, let all who are under a yoke as bond servants regard their own masters as worthy of honor. Dumako na po tayo sa pangalawa pong katanungan na ating po sasagutin sa pamamagitan po ng mga talatang ating pinagbubulay-bulayan. Kalawang tanong po ay, why should we follow it? Una po,
yung instruction, ano? Ayun po, yung dahilan. So sabi po sa talata, so that the name of God and the teaching may not be reviled. Sa Pilipino po, upang walang masabing masama laban sa pangalan ng Diyos at sa ating aral. Alam niyo po, kung kagaya niyo po ako, no, ang edad ko o mas nakakatanda, alam na alam po natin na mga teacher po ay sila ang batas. No, sila po ang batas ng classroom. Kung ano pong sabihin nila, yun po ang nasusunod. At sabi nga po ni Kim Chu, sa classroom ay may batas. At totoo naman po yun. At yun ang mga teacher po, no. Nasanay po tayo na dahil nga po mataas po ang pagtingin po natin sa mga kaguruan, ay hindi na po natin tinatanong, no, o kini-question kung bakit nga ba ganito sila, bakit pinapagawa nila ito, no. Pero sa totoo lang po, bilang po isang guro, lalo na po sa panahon ngayon, ay ibang-iba na po ang mga kabataan. Madalas na po sila magtanong, bakit kailangan itong gawin? Bakit ba natin ito ginagawa? So kaya naman po, no, natutunan ko po na kailangan talagang ipaliwanag. Kailangan pong ipaliwanag sa mga bata kung bakit kailangan na sundin ang mga bagay na ito. Kaya naman po, patuloy po tayo, no? Kaya naman, ang ganda-ganda po nito dahil po si Apostol Pablo, hindi lamang po siya nagbigay ng instruction, kung tagubilin sa mga mananampalataya, kundi nagbigay din po siya ng dahilan. Tingnan po natin yung mga talata. Sabi po sa 1 Timothy chapter 1 at chapter 6 verse 1, let all who are under a yoke as bond servants regard their own master as worthy of all honor. Yun na po yung instruction, ano? Ito patuloy po siya, sabi niya po, so that the name of God and the teaching may not be reviled. So pag tinignan po natin yung talata, dalawang dahilan po ang makikita natin kung bakit dapat sundin ang instruction para sa mga nagtatrabaho. Una po ay alang-alang sa pangalan ng Panginoon. Tandaan po natin, bilang po mga mananampalataya ni Kristo, ay representative po tayo ni Kristo. Sabi nga po sa Biblia din, no, we are ambassadors of Christ. We represent Christ. Kaya nararapat lamang po na sa ating ginagawa ay nakikita po si Kristo sa ating mga buhay. Sabi nga po sa Colossians chapter 3 verse 23, whatever you do, work heartily as for the Lord and not for men. At bigyan ko lang po ng emphasis, no? As for the Lord. Para po sa Panginoon. Tandaan po natin na kaakibat po ng pagtatrabaho at paglilingkod po sa ating mga boss, sa ating masters, sa ating mga amo, sa mga nakakataas po natin at pinaglilingkuran po natin, ultimately, kapag tayo po ay sumunod sa mga bagay na ito, bilang mananampalataya, ay gagawin po natin ang pinakamainam sa ating trabaho. Dahil ang purpose po natin ay maluwalhati ang Diyos. Para po sa kaluwalhatian lamang ng Panginoon. Sa English nga po, for the glory of God. Kaya nga po, dapat po bilang po mga mananampalataya, ito po ang pag tayo po ay nakaka-receive ng papuri, ay ang sasabihin po natin ay, to God be the glory. Praise God. Itinuturo po natin sa Panginoon. Kaya po si Steph Curry, naalala niyo po, no, kapag siya po ay nakaka-shoot, no, tumuturo po siya sa itaas. Ina-acknowledge niya po na ito po ay dahil sa Panginoon. Dahil ang pinaglilingkuran niya ay ang Panginoong si Kristo. Tandaan po natin, ang purpose po natin bilang tao, mula po nung tayo ay lalangin ng Diyos, ay upang walhatiin at parangalan siya. We were made to work for the purpose of glorifying God, and it is revealed through our work. Ganyan po kahalaga yung konsepto po ng paggawa, ang pagtatrabaho. Ano po yung ikalawang dahilan? Na kanina, nabanggit na po natin yung una. Yung pangalawa na po ay maging mabuting witness po sa salita ng Diyos. Sa totoo lang po, madalas na po natin ito naririnig, no? Practice what you preach. Napakahirap po niyan. Ako po personally as a preacher, no, mahirap po sa akin yan. Dahil syempre po,
pagdadaanan ko muna yung proseso ng pag-aaral at syempre dapat po ipinamumuhay. Pero hindi lamang po sa aming mga preachers, hindi lang po para sa mga pastor, hindi lang po para sa mga misyonero. Tandaan po natin, malaki po ang ating responsibilidad sa pag-handle ng salita ng Diyos. Lahat po tayo nasa iglesia, lahat po tayo na tumanggap sa Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas, ay dapat gawin kung ano ang ating pinapahayag. Ang salita po ng Diyos ay mahalaga po para sa tagasunod ni Kristo. Ito rin po ay hindi lamang binabasa, pinapakinggan, at pinagbubulay-bulayan. Mahalaga po ang application ng salita ng Diyos sapagkat dito po makikita ng iba hindi lamang ang Panginoong Hesus, pati na rin ang katotohanan ng mga turo niya. So tandaan po natin yun, napakahalaga po nun. So, bakit naman po, kasi dahil po sa rason na to, no, bakit naman po papahalagahan ng iba ang salita ng Diyos kung tayo po mismo ay hindi ito susundin o hindi ito sinusunod? Hindi po ba? Napaka-ironic po nun. Kaya po dapat lamang po talaga na atin sundin po ang salita ng Panginoon. Hindi lamang pinapakinggan, kundi ipinapamuhay. Kaya naman po malinaw ang binigay na instruction ni Apostol Pablo kay Timoteo patungkol po sa pagtatrabaho. Sabi po, ito po yung instruction. Kanina nakita na po natin to. Let all who are under a yoke as bondservants regard their own masters as worthy of all honor. Yan po yung instruction, ano? Sabi po naman po sa rason kung bakit kailangan po yung sundin, so that the name of God and the teaching may not be reviled. Malaki din po yung emphasis ni Apostol Pablo sa false teaching. Nakita po natin yan sa outline ng buong sulat po kay Timoteo, sa unang Timoteo, no? At mahalaga po yung maalala dahil pinag-iingat po ang bawat mananampalataya sa mga ito. Kaya naman po ang pagsunod sa katuruan ay magbibigay ng patunay na ito ang katotohanan dahil hindi ito kumukontra sa itinuro ni Apostol Pablo at sa mga ginagawa nila. Meron pong consistency. Napakahalaga po nun. Kailangan po may consistency dahil po doon po nagpapahayag ng katotohanan. Hindi ko po sinasabi na lahat ng consistent ay mabuti. Pero kung may consistency po ang ating aral, ating inaral, at ang ating buhay, ay magpapakita po ito ng katotohanan. Marami pong false teaching ang lumalagana po noong panahon po ni Apostol Pablo. At syempre ngayon din po, no? Ngayon po naglabasan yung tinatawag nating prosperity gospel na nagsasabi na bubuti ang lahat sa mundong ito basta manampalataya ka lang sa Panginoon. Tama naman po yun. Dapat talagang manampalataya tayo sa Panginoon. Pero hindi po dapat ang rason natin sa pananampalataya ay upang yumaman, upang magkaroon ng ginhawa sa buhay. Kaya naman po, pinag-iingat po ang mga mananampalataya. Tandaan po natin, dahil sa ang Diyos ng katotohanan, ang kanyang mga salita ay katotohanan, at dapat ang mga katotohanang itinuro sa atin mula sa kanyang salita ay makita po sa ating buhay. Bakit ko po sinasabi ito? Bakit po sinasabi ito ng talata? Sapagkat tandaan po natin, sa halimbawa po yung prosperity gospel, hindi po yan consistent sa sinasabi po ng Biblia patungkol po sa yaman. Tandaan po natin, mag-ingat po tayo sa mga maling katuroan. Bigyan ko po kayo ng konting reflection, ano? So, meron po akong mga tanong dito na pagbulay-bulayan po natin patungkol po sa ikalawang puntong ito. Una, ano nga po ba yung motivation natin sa paggawa ng trabaho? Bakit tayo nagtatrabaho? Ano po yung totoong dahilan sa inyong pagsunod? Bakit nga ba tayo sumusunod? Pangatlo po, ang ating pamumuhay ba ay nagpapakita ng mga katotohanan ng ating natutunan? Pang-apat po, sa aking kalagayan ngayon, nananaluwalhati ko ba ang Diyos sa aking trabaho o responsibilidad? Lalo na po sa aspeto ng pagsunod. Maganda pong pagbulay-bulayan natin yung mga katanungan na yan. Tandaan po natin, as followers of Christ, we must glorify God as we
work. Dumako na po tayo sa ikatlo at panghuli pong katanungan na ating pong sasagutin sa pamamagitan po ng talatang ating pinagbubulay-bulayan. So, what if I work for a Christian? Ang sagot po ng talata ay nasa talata 2, no? Sabi po dito, those who have believing masters must not be disrespectful on the ground that they are brothers. Rather, they must serve all the better, since those who benefit by their good service are believers and beloved. So, malinaw naman po yung instruction. Ano? Sa totoo lang po, pag tinignan niyo po yan, no, ay pareho lang po yung instruction. Pero meron lang tagubilin na iba si Apostol Pablo po para sa mga mananampalataya. Tingnan po natin, no. Una po, there's instruction for those who work and those we work for. Malinaw po yun. Dapat po natin tandaan na hindi po dahil ang pinag-uusapan natin ngayong araw na ito ay mga manggagawa lamang, ay wala na pong alituntunin para po sa mga masters, para po sa mga amo. Meron din po. Pangalawa po, may role po tayo. Dahil lahat naman po tayo ay nagtatrabaho. Kaya po itong mga talatang ito ay hindi lamang po sa mga nagtatrabaho, sa mga masters nila or sa mga amo nila, kundi para din po sa lahat. So paano po kung tayo po yung nagsisilbi, kung nagtatrabaho sa ating kapwa Kristiyano? Tandaan po natin yung konteksto ng false teaching. No? Ito po ay nakakasira ng relasyon sa loob ng iglesia. At ito po ay nakasira ng relasyon sa iglesia nung panahon na yun. Kaya naman po ay may alituntunin po na binigay patungkol po kung sino dapat ang maging elder at deacon. Hindi po ba yung qualifications po ng pagiging elder at deacon ay nasa sulat na ito ni Apostol Pablo para kay Timoteo. Bakit po mahalaga yun? Tingnan po natin muli ang ating talata. Sabi po doon, let all who are under a yoke as bondservants regard their own masters as worthy of all honor, so that the name of God and the teaching may not be reviled. Ngunit nagdagdag po siya ng instruction. Very specific na instruction. Sabi po doon sa verse 2, those who have believing masters must not be disrespectful on the ground that they are brothers. Rather, they must serve all the better, since those who benefit by their good service are believers and beloved. Sa totoo lang po, ay hindi naman po nagbago ang mga tao. Usually nga po, di ba, alam po natin na mahirap po magtrabaho sa kamag-anak. Mahirap po magtrabaho sa kapatid. At madalas po nating naiisip, kasi kapatid naman yan kasi kamag-anak naman yan At nagiging rason po ito para hindi natin gawin yung nararapat o abusuhin ba yung kanilang kabaitan sa atin. Pero mahalaga po, no? Dahil ito pong mga bagay na to ay hindi na bago. Nangyari po ito noong panahon ni Apostol Pablo at ni Timoteo, at nangyayari pa rin po ito sa panahon ngayon. Kaya naman po napaka-clear po ng binabanggit po ni Apostol Pablo patungkol sa bagay na ito. Dahil ito po somehow ay isang false teaching. Kaya nga po niya binanggit yung particular na alituntunin po na yan, specifically po para sa mga Kristiyano. Kapag ikaw ay nagtatrabaho sa kapwa Kristiyano, huwag mong abusuhin ang iyong kapatid. Kaya sabi po sa 2 Thessalonians 3:10, for even when we were with you, we would give you this command: if anyone is not willing to work, let him not eat. At madalas po yan nangyari nung panahon na yon. Marami pong umaabuso dahil ang amo po nila ay Kristiyano, ay pumetiks-petiks na lang po sila sa trabaho. Hindi na sila nagtrabaho. Pero malinaw po ang instruction ni Apostol Pablo. Dahil consistent po yun, hindi lang sa kanilang turo, sa kanyang itinuro, kundi sa kanyang ginawa. Kaya nga po sinabi niya, for even when we were with you, we would give you this command: if anyone is not willing to work, let him not eat. Sapagkat si Apostol Pablo din po ay tent maker. Siya din po ay nagtrabaho. Hindi po siya umasa sa tulong lang po ng mga kapatid. Kaya nararapat lang po na, tunay nga po na huwag nating abusuhin ang kabutihan ng ating mga kapatid sa atin. Tandaan po natin, yung ganong klaseng thinking ay entitled, privileged, no? Para bang may utang na loob pa sa iyo ang iyong kapatid, no?
Kaya kailangan mo siyang gawa na mabuti. Na dinideserve natin itong mga bagay na ito dahil kapatid naman kita sa Panginoon eh. Hindi po. Dapat po ay all the more na pagbutihin natin ang ating trabaho. Sa akin po karanasan, ako po ay hanggang ngayon nagtatrabaho sa isang Christian school. Dati po, 7 years sa isang Christian school at ngayon din po sa isa din pong Christian school. At sa totoo lang po, napakahirap po. Bakit po? Dahil mataas po yung expectation. Dahil alam po nila na ako ay mananampalataya at sila din ay mananampalataya. So mataas po ang expectation namin sa bawat isa. At isipin niyo po ito, no? Ito po isang challenge sa lahat po sa atin. Bakit po? Dahil po sa aking karanasan, pag mabuti po ang naging trabaho ko, hindi lamang po yung nagbibigay ng karangalan o nakabutihan para po sa pinagtatrabahuhan ko, higit sa lahat, ang Diyos po ay napaparangalan. Kapag hindi naman po naging maganda ang aking paglilingkod sa aking kapwa, ay hindi po ako nagiging mabuting halimbawa. Hindi po tayo nagiging mabuting halimbawa. At maaari pa po tayo makatisod. Diba isipin niyo po yung mga salitang, Kristiyano ka pa naman. No? Napakasakit po nun marinig, no? Na maparatangan ka na isang bagay, sabihin sa'yo, Kristiyano ka pa naman. So tandaan po natin, dapat po hindi natin abusuhin ang ating mga kapatid sa Panginoon. Pagkus tayo po ay pagbutihin ang pagtatrabaho sa kanila, para sa kanila. Kaya naman po pagbutihin po natin ang ating paglilingkod sa iglesia. Dahil po kapwa nating mga kapatid yan sa Panginoon ang ating pinaglilingkuran. At hindi lamang po ang mga may ministry assignment. Lahat po tayo ay may role na dapat gawin bilang kabahagi ng iglesia. Kaya naman po, sa ating paglilingkod, sa pamilya, sa iglesia, sa lipunan, ay gawin natin ito ng buong lakas at may pag-ibig. At yan po ang nais ng Diyos para sa atin. Mag-reflect po tayo sa mga katanungan ito. Una po, ako ba ay mayroong trabaho, role, o responsibilidad sa aking kapwa mananampalataya? Ginagawa ko ba ng mabuti ang mga ito? Pangalawa, ang paglilingkod ko ba sa aking kapwa Kristiyano ay iniisip ko lamang ang nakabubuti para sa akin o mas iniisip ko ang ikabubuti ng iba? Pangatlo po, sa paanong paraan ako pwedeng maging blessing sa aking kapatid sa pananampalataya? Tandaan po natin, those who have believing masters must not be disrespectful on the ground that they are brothers. Rather, they must serve all the better since those who benefit by their good service are believers and beloved. Ngayon po ay nakita na po natin ang tatlong katanungan na ito na madalas po nating itanong bilang manggagawa, nagtatrabaho para sa iba, bilang Kristiyano na nagtatrabaho. Una po, what is God's instruction about working for someone and how to follow it? At alam na po natin yung kasagutan doon. Regard their own masters as worthy of all honor. Ang ikalawang katanungan po, why should we follow it? So that the name of the Lord and the teaching may not be reviled. Pangatlo po, if I work for a Christian, those who have believing masters must not be disrespectful on the ground that they are brothers. Rather, they must serve all the better, since those who benefit by their good service are believers and beloved. Di ba napakaganda po, no? Pero kung iisipin niyo po, ang pinakamainam na halimbawa po na ating dapat sundin ay ang Panginoong Jesucristo. He is our greatest example. Dahil makikita po sa kanyang buhay ang lahat ng bagay na ito. Itong iniutos ni Apostol Pablo, na iniutos po ng Panginoon para po sa mga mananampalataya, ay makikita po natin sa buhay ng Panginoong Jesus. Siya po ay nagtrabaho and he honored his parents and master. Sabi nga po sa Luke chapter 2 verse 51, and he went down with them and came to Nazareth and was submissive to them. Yan po ay nagpapahayag sa mga magulang ni Jesus, no? He was submissive, no, to them.
Sabi po sa Mark chapter 6 verse 3, "Is not this the carpenter, the son of Mary and brother of James and Joseph and Judas and Simon?" Isipin niyo po yun, no? Nagtrabaho po ang Panginoong Hesus. Siya na Diyos na gumawa ng buong sansinukob sa pamamagitan lamang ng salita. Nang siya po ay maging tao, siya po ay nagtrabaho ng mahirap na trabaho bilang karpentero. Next po ay ang ministeryo niya sa lupa ay hindi lamang paglilingkod sa Diyos Ama at paggawa kasama ng Diyos Ama, kundi pagsunod din sa Kanya, at ito ay nagbigay ng karangalan sa Diyos Ama. Sabi po sa John chapter 5 verse 17, "But Jesus answered them, My Father is working until now, and I am working." Sabi po sa John 14:31, "But I do as the Father has commanded me, so that the world may know that I love the Father." You see kung paano niya po in-honor yung Diyos Ama, no? Grabe po ang Panginoong Hesus. Matlo po ay mataas ang pagpapahalaga ng Panginoong Hesus sa salita ng Diyos. Kaya niya ito sinunod at ipinamuhay. Sabi niya nga po sa Matthew chapter 5 verse 17, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them." Isipin niyo po, no? Ginawa niya po ang kautusan. Panghuli po, ginawa ni Jesus ang kanyang best, lalo na po sa paglilingkod. Tunay nga na dapat po natin siyang tularan. Sabi po sa Luke chapter 2 verse 52, "And Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and man." Sa Matthew chapter 20 verse 28 po, sabi po dito, "Even as the Son of Man came not to be served, but to serve and to give His life as a ransom for many." Grabe po ang halimbawa ng Panginoong Jesucristo. Nararapat lamang po. Hindi lamang dahil binigay po ito bilang kautusan ni Apostol Pablo para po sa mananampalataya, hindi po dahil ito po ay salita ng Diyos, kundi lalong-lalo na po dahil ang halimbawa po ni Kristo ang nagbibigay po sa atin ng challenge para gawin po ito at ipamuhay sa ating mga buhay. Hayaan niyo po na iwanan ko po kayo ng simpleng quotation po galing po kay Francis Chan. Sabi niya po dito, "Our job is to reveal God to people." Ulitin ko po, our job is to reveal God to people. Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Maaari na po nating i-deposit ang ating mga offerings at tithes sa ating LOLCF bank accounts sa pamamagitan ng online transactions. Para po sa Bank of the Philippine Islands o BPI, ang ating account name ay Lord of Life Christian Fellowship of Quezon City, Inc. At ang ating account number ay 228-3100831. Para naman po sa Banco de Oro o kaya naman ay BDO, ang ating account name ay Lord of Life Christian Fellowship of Quezon City, Inc. At ang ating account number ay 0022-102-92774. For offerings with specific purpose, maaari po nating i-email ang kopya ng ating deposit slip o kaya naman ay screenshot ng ating transaction at ilagay kung para saan ito sa email bago isend sa lordoflifecf@yahoo.com. Magkakaroon po tayong muli ng online worship service sa susunod na linggo ng 9 o'clock ng umaga dito po sa ating official Facebook page, facebook.com/LOLCFofficial. Maligayang kaarawan po sa mga sumusunod. Magandang umaga po mga kapatid. Paano po natin gustong maalala tayo ng ating mga katrabaho? Ito po ay take off mula po dun sa mensaheng pinarating sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ni Ken. Ano ang gusto nating maalala
sa atin ng ating mga katrabaho. Ang Panginoong Jesucristo, nais niya na hindi natin makakalimutan ang ginawa niya para sa atin. Yung kanyang pagbibigay ng kanyang buhay sa pamamagitan ng pagpapapako ng kanyang katawan sa krus. Nais po niya na never na makakalimutan natin yon, na ginawa niya yon para sa atin, para sa kaligtasan, sa siguradong kaparusahan dahil sa ating mga kasalanan. Noon pong gabi na siya ay ipinagkanulo doon sa kanyang Last Supper together with his disciples, siya po ay kumuha ng tinapay. Siya ay nagbigay ng pasasalamat sa Diyos Ama. At pagkatapos na makapagbigay ng pasasalamat, ito ay pinagpira-piraso niya at iniabot sa kanyang mga disipulo. At ang sabi niya, "This is my body, which is for you." Inaabot niya upang kunin at kainin. At ang sabi niya, "This is in remembrance of me." Noon naman pong matapos ang kanilang supper, kinuha niya po yung kanyang kopa at ang sabi po niya sa kanyang mga disipulo, "This is the cup of the new covenant in my blood. Do this," sabihin, binibigay, iinom sila, "Do this whenever you drink it in remembrance of me." So mga bagay na yon ay binigyan niya ng symbolism. Ang pagsasama-sama ng kanyang mga disipulo na ginagawa natin pagsasama-sama ng magkakapatid sa pananampalataya bilang isang iglesia. Ginagawa natin ang communion para sama-sama tayong umaalala sa mga ginawa ng Panginoong Jesucristo para sa atin. Ang pagbibigay ng kanyang buhay, pagpapadaloy ng kanyang dugo para sa ating kaligtasan mula sa siguradong kaparusahan. Manalangin po muna tayo. Salamat, Panginoon, sa ginawa mo para sa amin, Diyos Ama, sa iyong pagkuplano ng lahat para sa aming kaligtasan. Salamat, Panginoong Jesucristo, sa iyong pagbibigay ng iyong katawan. Salamat, Banal na Espiritu, na kasama namin ngayon na gumagabay sa amin. Salamat po. In Jesus' name. Mga kapatid, kunin po natin ang mga elemento ng communion na meron kayo dyan sa inyong tahanan. At iniimbitahan ko po ang lahat ng mananampalataya. Kung lahat na ng tumanggap sa Panginoong Jesucristo bilang kanilang tagapagligtas at Panginoon. Tara po. Kung tinapay na sumisimbolo sa katawan ng Panginoong Jesucristo na ibinigay niya sa krus para sa atin. Kainin po natin. Kunin po natin kung ano man po ang meron tayo na kumakatawan sa dugo ng Panginoong Jesucristo.
Sabay-sabay po nating inumin. Mga kapatid, saan man tayo, huwag nating kalilimutan na ibinigay ng Panginoong Jesucristo ang kanyang buhay para sa atin. Lagi po natin siyang alalahanin. Magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo. Maraming salamat sa mensahe pinarating sa atin ng tagapagsalita si Ken. Naway manatili si Kristo sa ating mga puso sa pamamagitan ng ating pananalig sa Kanya. Tanggapin po natin ang basbas ng Panginoon. Babasahin ko po sa Ephesians 3:20-21 po. Sa Kanya na makakagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng Kanyang kapangyarihang naghahari sa atin. Sa Kanya ang kalwalhatian sa pamamagitan ng Iglesia at ni Kristo Jesus magpakailanman. Amen. Maraming salamat po. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, ay i-proclaim natin ang Panginoon, ang kanyang salita, na maghari siya sa buong mundo. Mawit po tayo. Sa gitna ng kaguluhan, ang tinig mo ay hanap. Sa templo mong banal, may bagong kagalakan. Ang tanging mananatili ay ang iyong sinabi. Sa kataas-taasan, ikaw pa rin ang hari. Dakila't kailanman di mahihigitan, ang ngalan mo ay kalikasan ko. Ang iyong kaharian, ang aking adhika, o Diyos, dalangin ko'y magari ka. Sa gitna ng kaguluhan, tinig mo ay hanap. Sa templo mong banal, may bagong kagalakan. Ang tanging mananatili ay ang iyong sinabi. Sa kataas-taasan, ikaw pa rin ang hari. Dakila't kailanman di mahihigitan, ang ngalan mo ay kalikasan ko. Ang iyong kaharian, ang aking adhika, o Diyos, dalangin ko'y magari ka. Sundin ang loob mo dito sa lupa, tulad ng sa langit. Sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kalwalhatian. Sundin ang loob mo dito sa lupa, tulad ng sa langit. Sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kalwalhatian. Dakila't kailanman di mahihigitan, ang ngalan mo ay kalikasan ko. Ang iyong kaharian, ang aking adhika, o Diyos, dalangin ko'y magari ka. Dakila't kailanman di mahihigitan, ang ngalan mo ay kalikasan
Magkita po tayo.